Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman na ating gagawin ngayon mga tol. Ito na traffic pala dito sa may panibago mga tol. Dahil kaagaling ko lang ng Angeles City. Dahil may binili ako. Dadaan tayo sa mga checkpoint dito. Traffic lang siguro tayo dito sa may mga checkpoint. Kasi minsan talaga sinicheck nila yung mga motor o mga sasakyan. Kasi bawal pa rin natin pumasok dito sa may ano, sa may daog, yung mga taga ibang lugar. Try natin dadaan dito. Diretso lang tayo mga ton. Maraming palang salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe lang po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Update natin yung ano rin, pwede natin ipakita sa inyo. Matagal na rin ako hindi nakakapag-vlog dito sa Dao. So pinipilaan pa rin yung Converge dito. Marami rin pila dito sa Land Bank. Ito pala yung nagtitinda ng mga face mask. Yung isang vlog ko minsan, ayan. Ayan, face shield, face mask, ayan. Sa gilid lang ng ano, kalsada. Maraming nagtitinda ngayon dito. Mga pinapayagan nila yung ano, yung mga nagtitinda. Ito, magtitinda ng prutas. Diretso tayo dito sa palengke ng Dao. Tingnan natin kung anong pwedeng mabibili rito. Kasi pag nagbo-vlog talaga ako mga tol, kapag may nakita akong mga prutas o kahit anong gusto ko, basta nagustuhan ko, bibili talaga ako. Ito pala yung Jumbo Genra dito sa may Dao. Panta, ayun ah. So maraming mga kita na ngayon dahil maraming nagpapabiligan ngayon sa kanila. Napakabang doon sa babae ba ito mga hindi pa nanood sa mga vlog ko ha, balikan nyo na lang po para may idea kayo sa mga pinag-vlog ko. Talaga maraming nabibili rito. So Emilio Villar, ayan, Emilio Villar, napakaba pa rin ng pila. Ganda ng mga ano rito, ulit yung manok. Mga nagtitinda ng ano rito, gamit ng bahay o gamit sa bahay. Meron din mais dito. Meron din saging. Saan ka pa? Sa Dao lang yan. Ito talaga yung Dao. Face mask, face shield. Ay, mabibili mo talaga rito. Dito tayo sa palengke kung anong pwede natin makita rito. Ayaw magbigay, diretso na lang tayo. Pakahirap talaga dumaan dito. So gagawin ko na lang, bibili na lang muna ako ng ano
pagkain ng manok ay kalapate. So abangan nyo na lang mga tol. Ayan na lang. So yan mga tol, ito yung binili natin, dextrose powder dito sa ano, lalagay natin vitamin ito sa kalapate kapag umiinom sila. Tapos mayroong vitamin super B12, ayan. Tapos ito yung patuka natin, ito yung bibigay natin sa kalapate na pagkain nila. Ayan, mga mainig sa mga kalapate. Ayan, ganyan talaga yung pinapakain nila. Kailangan nasa tamang kondisyon din ng mga kalapate. So ayan, may bibili rin dito. Try natin bumili ng lumpiang ano, lumpiang gulay. Yan natin Kaya magkano po ini? Kagan po eh. Po, 10. Sa luwan po 5. Kaya 6 na po, 6. Ay, lumpiang gulay, tag-10 lang, bibili na kayo dito. May dao. Wala na po. Ala na po. Mag-vlog ka ta ko eh. Opo. Nagir ka. Opo. Nalagyo. Foxsalas, FOX salas. Yan yung dao. Ayun, salamat. Ayan mga tol, ito yung binili natin na yung gulay. Ayan, kainin natin yan sa bahay. So ayan, dito ako bumibili ng ano, patuka para sa mga kalapati natin. So back to vlog na ulit tayo mga tol ano lang tayo, liliko lang tayo. So ayan, yung bilihan ng lumpiang gulay sa tapat lang ng ano, school dito sa Dao. Nasa nakikita natin dito ngayon, halos may mga face shield, pero yung iba halos face mask din yung gamit nilang nila. Hindi na kailangan siguro ng face shield, diba? Okay lang siguro yung face mask, pero wala, pinagbabawal kasi yung face mask lang, kailangan naka face shield na rin para sa safety rin natin. Muntik na si ate. Pero dito si ate, alam na kung kami yung bicycle eh. So yan, dahil nakabili na tayo ng patuka at saka bili na lang tayo ng lumpiang gulay mga tol. So ayun, wala, ganun lang talaga rito. Wala tayong ibang mapuntaan na pwede i-vlog eh. Busy pa tayo or di pa tayo makapasok sa loob ng ano, New Clark City, baka pagagalitan tayo. Pag nakapunta rin tayo din mga tingin muna ako kung pwede na tayo pumunta doon. So hanggang dito na lang muna mga tol yung vlog ko. Maraming salamat sa inyo mga tol. See you next vlog na lang po.